naka-rescue pa yung ano, nakaganon pa yung ano, nakaganon pa. Ito na yung truck na nakita natin sa ano guys. What is it, sir? Oh. Morning, good morning. Wala na. Dito na kami natulog sa ano, sa highway. Wala eh. Maaga pa nung huminto ko dito kagabi. Nakita nyo dito oh. Naka-sleeper berth na ako ng 12 hours oh. Ayan. Wow. Bumalik na naman yung 13 hours ko driving. Balak ko sana kagabi mag-drive at huminto na ako sa Nipigon Husky kasi meron pa akong oras na nalalabi, no? Kaso wala, pagdating ko rito eh sarado na. So napagod na rin naman ako kasi ang haba na ng tulog ko, naka 11 hours na. Ang haba na ng driving ko, naka 11 hours na ako nag-drive. Itinulog ko. Pag gising ko, ito, anong oras na ba ngayon? Ano? 7:15 na ng umaga. Nagsa-search ako sa Facebook kung anong balita. Nakita ako sa Skilled Tracker Canada. Kung updated kayo guys o nakapalo ka sa Skilled Tracker Canada. Sabi niya rito, ito babasahin ko, ipakita ko sa inyo. Yes! Ayan, sabi niya Skilled Tracker Canada. Dito sa Canada ito. So 13 hours ang ano, 13 hours post. Pinus nila ng 13 hours ito, tamang-tama nung paghinto ko. Mga 1 hour kasi naka-sleeper na ako ng ano to nga, 12 hours. May get. So sabi niya, this involved 2 semi and a utility works vehicle by Sackle Lake Head on to transport between Longlock and Geraldton. Road closure. Highway 11 is closed in both direction between Longlock and Geraldton due to serious multiple vehicle collision. The extent of injury is unknown at this time. Motorists should avoid the area. The close is expected to be lengthy. Ayan. Lengthy, ibig sabihin mahaba ito. Ito yung mga picture guys na nangyari nakikita natin. Mga picture. Ito yung mga picture ng collision. Diyan sa Bandarian lang yan. Diyan lang sa Bandarian. Maaga pa, tignan nyo, maaga pa nung nung may araw pa mga picture, ayun. Both direction. Highway close. Ayan mga involved. Naku po, Diyos ko, grabe naman yan. Ayan pisa-pisa. Naku po, buhay pa kaya yung dyan? Grabe na yan buhay pa kaya? ERB tracking ERB. ERB. Nako po, kitang-kita talaga yung yung grabe kitang-kita na talaga yung ito, manobela ng sasakyan. ERB. Ayan. Durog-durog, mga kot. Ayan. Ang daming picture din na nakapture nila. Wala na. Ayan guys, follow nyo ang Skilled Tracker Canada. Makikita nyo dyan yung mga carnage na nangyayari sa krasada rito sa Canada.
Ayan oh. Sinusundan ko. O sumusunod sa akin. Ayun, sinusundan ko. Ito snow pala. Patay tayo. Ini-expect ko na makakauwi ako mga bandang alas 3 ngayon kasi maaga pa eh. Wala, ito ang nandili sa amin. Dito kasi sa ano guys, dito sa Ontario, single lane ito. Napakahaba ng stretch na single lane ito sa lubungan ito. Kaya kapag may aksidente dyan, wala ka nang iikutan kundi maghintay ka talaga dyan. Wala na. Napakamalas naman, inabot ko tayo ng aksidente. Hindi natin nadaanan, maaga pa eh. Saglit lang yan. Wala, magantay na lang muna ulit ako dito guys. Sana mamaya matanggal na yun at uwi na tayo. Yan guys, babalan naman tayo nga. Paktay tayo. Linumot oh. Paktay tayo. Ang Cordapia, kadungis na naman. Ang haba niyan mga idol. Gandon. On. Hanggang dito naman. Hanggang doon. Ayan. Dito na kami mismo sa gitna ng highway na tulog. O nga nang sa aksidente na yan, fatal accident ang nangyari. Nagsarado ang highway. Sa fatal accident. Ewan ko ditong kapitbahay ko na to o kapit driver ko na ito kung gising na mag-ibalita na tayo. May friends din doon. Mula kagabi hanggang ngayon hindi na talaga kami lumakad. Ito friends, baka Pilipino ito kasi may mga Pilipino tayong friends na buti na lang hindi masyadong malamig. Yun ang kagandahan mga idol. Prince Volvo. Pilipino. Pilipino. Ayan o. Pilipino siguro yan. Hindi naman natin kilala. Balik tayo sa truck. Ikutan natin si Cordapia. Lengthless sabi niya, ibig sabihin mahabang ano daw ito. Tsaka ewan ko kung kailan. Kasi talagang multiple collision eh. Pagka ganun na marami ng ano doon guys, marami ng sugatan o baka nga may nasawi pa. Alright. Ay nako. So tignan natin ang temperature ng truck natin o trailer. 55. Oh, sakto. Crudo.
tripod pa. Hanggang doon sa pinakadulo. Hanggang doon sa pinakadulo. Hanggang sa abot ng makikita natin. Hanggang sa abot ng mata natin. Ayan. Nakikita nyo kagahapon, hindi masyad. Kagabi hindi nga nag-i-snow. Ngayon nag-i-snow siya eh. Nung huminto ko rito hindi nag-i-snow eh. Ang ganda ng klema eh. Ay nako. Bot ng snow na naman tayo. Ayan ko kung kailan matatapos yan. Kailan nila matatanggal yung mga ano doon. Discharge truck. Ay. Alright. Hintay lang tayo guys. Alright guys, ayan, nagbabalik tayo. Tapos na yung workout ko. Isang oras lang na workout, wala naman tayong ginagawa habang nag-aantay tayo. Ayos na natin tong higaan natin. Yes! This is what the surf did. It separated the weak from suicidal from just vaguely disappointed. I caught sight of a young woman, mascara dribbling down her cheeks on a flood of tears, twirling around to the sound of the calliope. She shivered and walked slowly toward an open tent. The normals didn't look at her. Alright. They were lost in the spectacle. But the traders flinched aside. Whew. Okay, so kaganina ewan ko 12 hours sleeper ba tayo kanina. Ngayon may 15 hours sleeper na tayo. Wala hanggang ngayon guys, tenga pa rin tayo rito. Wala pa rin pagbabago yung sitwasyon. Ano? Makikita natin din. Wala pa rin. Buka tayo ulit. Update. Ano bang update? Natin temperature 10 o 51, 55 ang sektor. Wala guys, walang update. Ano? Bundok ang snow. Kabundukan. Puno ng snow. Baka siguro guys hanggang sa ano na to, hanggang sinarado na siguro nila sa Cochrane din. Hindi rin sila makakadaan dito eh. So mula dito hanggang doon sa Nipigon Husky, isa't kalahating oras drive na lang. Lapit na nga lang sana ako kagabi, kaso nga lang sablan. Mula dito ninto na hanggang ngayon hindi na kami nag-move. Nagpakyo pa yung ano, nakaganon pa yung ano, nakaganon pa. Kaya yung mga tao. Anyway, kaya mo. Wala namang nawala sa atin. Yes! Ay nako, kailan kaya tayo nito makakaalis?
15 hours na. Sana naman hanggang mamaya para makapag-drive tayo ng konti hanggang Dumilim. Bukas na talaga ako makakarating ito mula dito hanggang sa Winnipeg. 637 miles na lang ang nalalabi. Kayang-kaya ko na sanang driving ngayon mula dito hanggang doon sa oras na 13 hours eh. So malabo na naman ngayon kung abutin tayo hanggang hapon. Baka bukas pa to, naku, patay tayo. Walang washroom na malapit kasi wala naman truck stop na malapit dito. So kung gusto mong tumae guys, sumimple ka na lang dyan sa kabundo ay anuan dyan, kakuhuyan dyan. But anyway, makikita ka pa rin ng mga kapamotok driver dyan kasi pakalinaw, puro puti lahat eh. Pag may naglalakad dyan pag may naglalakad na tayo, kitang kita eh. Okay naman, pumunta ka sa silong ng trailer ng ng truck mo o trailer ng maglagay ka ng dyan, plastic. Doon ka na tumuwad. Or kung ayaw mo naman na medyo malamig, doon ka na lang sa loob ng truck mo. Meron kang bucket, lagyan mo ng diskarte, may bucket ka, lagyan mo ng plastic, lagyan mo ng maraming papel muna, no? Para sa ganon, kahit basa yung pupo mo, ay hindi naman siya parang nakakaanong agmilat-milat no nada. So lagyan mo papel. Tapos pag natapos ka na, takpan mo ulit ng papel. Balutin mo ng maayos yung plastic, tapos ilagay mo ulit sa isang plastic para hindi siya mabubutas. At syempre kailangan nyo guys na dahan-dahan niyo kasi pag nabutas yun, maamoy sa loob ng truck, magtalat na ako, patay ka na. wala kang magagawa ganyan talaga. So ikutan muna natin ng truck natin, tignan muna natin kung andun pa yung shield natin kasi baka mamay wala na rin shield. Yung mga dumadaan-daan kasi rin dito ng mga pana na taga rito nakatira. Baka mamaya mapagtripan, biglang putulin yung shield. Okay, linagyan ko ng shield yung akin TK7640. Balik ulit tayo sa truck. Yung mga yun, hanggang dyan lang sila, hindi naman sila didiretso. RDSM, buti na lang may nagkukuskus paano. Just magbubukas na. Ito na yung mga sasakyan na ano yata galing sa aksidente. Ito bubukas na. Ito na yung truck na nakita natin sa guys, yun na yung truck guys na nakita natin sa skill tracker. Ayan, magbubukas na soon, malapit na. Yes! Ito kapitan mo dyan ito kung anong update niya, kung may kakilala siya doon.
what's the update? Gonna vlog. I don't know You check the news? What they say? one person died. One One person died. person die? Yeah. The truck I saw in Skill Tracker, it's already passed. Probably they're going to open soon. I think so, yeah. Yeah, you saw it? Yeah, I saw it too, the truck. I think so. You check the Skill Tracker, Facebook? Yeah. I saw it too. Yeah. So one person died? Yeah, one person. Driver of the semi? Right on this news. Okay, so total collision with one individual pronounced deceased at the scene while two individuals were transported to hospital with injuries. Police Friday morning, Ontario Provincial. Oh, ay ano, in addition to Highway 11 highway This morning, this news is 10 a.m. is No, also just 1 too. hour before. Ah? Just 1 hour before this news happened. Hopefully they will open soon. Yeah. We're going, Winnipeg too? Yeah. Okay. Alright man, where is there? Okay. Magsimula na ako mag-pre-tip at baka sakaling mag ano na to, bukas na para sa ganun, dire-diretso na, rekta-rekta na tayo. Ayan. Ayan, magsimula na tayo mag-pre-trip. Bukas lang naman natin ito. Kanina ko pa naman iniikutan itong unit natin eh. Ayan. Ayan. Pre-trip inspection. Visual inspection. Ang kagandahan din guys sa ano, sa social media kasi kahit paano may mga platform na makikita mo yung mga picture ng mga nangyayaring yan. Katulad yan, nakita ko lang sa Skill Tracker Canada yung picture ng semi truck na yun eh. Ngayon dumaan na rito sa atin para sa ganun eh ano, idaan dito. At least kahit paano nakita na natin. So isa ang patay. Nako, kawawa naman. So ilang oras na ba tayo rito? Oh, magsi 16 hours na tayo guys. Pre-trip na tayo maya konti. Yes! Oh guys, nagbabalik tayo. Mukhang bukas na yata. May mga dumadaan ng truck eh. So, I know 17 sleeper berth ako, 17 hours and 56 minutes. Ayun oh, may dumadaan ng mga truck. So bukas na. So magsisimula na tayo. So thank you God. Para sa ganun eh makapag-start na rin naman na tayo. Kasi wala na, hindi na ako makakapag-ano nito. Hindi na ako makakauwi ng Winnipeg ngayong araw na to. Kasi anong oras na guys eh. Anong oras na ba? Sumapon ko mag-ano na, alas 2 na yata. Kasi may cellphone ko lang yung cellphone ko. Okay. Kasi chinik ko sa website guys eh. Oh, mag-alauna na ano na. It's open now. Yeah, I check also the website. It's open now. Yeah. Yan. Ay, tinignan ko tong ito. Glide Geraldton. Ito, Ontario 511 guys. Ito sarado pa dito. Meron pa siyang ano diyan. Pero sa likuran natin 'yan. Andito tayo ngayon sa Lunglak. Ito yung location natin. Bukas na, kaya makakapag-drive na tayo. Sana wala nang maging ano diyan. Maging palakit pa para makadiretso tayo. Bahala na kung saan ako buti na naman ngayong gabi. What is it, sir? Open now? Oh, thank you sir, thank you. Have a blessed day. Ayan guys, kinatok na tayo. Ayan, thank you Lord. Kinatok na tayo ng pulis. Ayan o. Ayan nga naman ang trabaho nila eh. Chinichip talaga lahat.
Let's go! Okay, let's go! Oo na kayo. Itong nasa harapan ko kaya. Hindi ko umaalis yung nasa harapan ko. Okay, let's go. Ay, nag-move na yung nasa harapan. Tuloy-tuloy na. Hondes, tara. Okay. Naantay niya siguro yung oras na 15 minutes pre-trip yung ang siyempre baka nagpe-pre-trip pa, naantay pa niya yung kanyang oras. 15 minutes pre-trip. Mabagal kasi ang daming dyan eh, daming sakyan sa harapan eh. Ayun na sila. Salubong-salubungan na, malalaking truck. Bukas na. Ito ang problema dito kasi kapag may huminto dyan, hihinto tayo. Yun. Papasok siya dyan. Papakrudo siguro. Pakrudo. Oh, nalaglag na yata. Okay. Go ahead. Ayaw umalis. Oh, baka malaglag siya dun. Ay, naku, patay ka. Hindi yata siya makadiretso. Mamay malaglag eh. Go ahead. Bakit kaya? Atras sa dito yata. Babalik siya. Meron palang isang driver niya doon, ba't ayaw bumaba para makita niya yung dito. Mayroong isang kasama doon sa passenger, ba't ayaw bumaba para hindi sila nag-aalala. Oh. Hindi siya makapasok doon kasi baka mamaya malaglag siya, kaya dumiretso na lang siya. Dumiretso na lang. Pasukin na natin ito pag tapos yung kung papasok siya, hindi rin siya makakalabas dito. May harapan siya kasi meron pang sakyan dito, hindi
hindi pa umaalis eh. Ano ba yan? Huminto na naman. Huminto na naman sa gilid. Ano nangyari doon? Alright guys, tuloy-tuloy na ito. Wala nang keme-keme ito. Sana hindi na tayo maabala. Ayun guys, ayun oh. Madaanan natin. Naitabi nila dito yung ano, yung yun oh, durog na durog yung ano eh. Diyos ko, durog na durog yung truck. Dito yata dito nangyari guys, dito oh, nakita natin diyan nangyari. Ayun oh, nandun pa yung mga ibang gulong. Pa yung truck ng ERP. Durog na durog eh. Malapit lang, mga 10 minutes, 9 minutes driving lang. Mula nung nag-start tayo, 12:51 pa lang yung driving hours ko. Nabawasan pa lang tayo ng 9 minutes driving. Parang 3 to 4 miles lang mula dun sa hinintuan natin kagabi. Kanina nagsimula tayo, kahit lang. But anyway guys, mag-iingat kayo lagi. Yan. Be mindful. Dasal-dasal din tayo habang guys, mag-drive. At siguro putulin ko na to. Hindi ko alam kung makakauwi ako ngayon kasi ano na eh, alas 12:35 na sa Manitoba. Dito, 1:35 magdalas 2 na. Mahaba pa tong driving natin, almost 12 hours, 11 to 12 hours, depende pa sa speed limit diyan sa madadaanan natin. Kaya hindi ko alam kung makakauwi ako ngayon o baka bukas ko na ipagpatuloy. But anyway, thank you for watching guys. Tuloy ko na to, ingat kayo. Salamat sa panonood. Okay, so peace out guys, love you all, bye bye. Lakai Tracker.